And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Salamat, Papa, kasi pinakita at pinadama mo sa akin ang klase ng pagmamahal na deserve ko. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Bianca. At ito, ang aking secret file. Bata pa lang ako, lumaki na akong may takot sa mga magulang ko. Especially kay Papa. Strikto siya. Lagi kaming dinidisiplina ng bunso kong kapatid. Dalawa lang kami, na parehas babae. Kaya siguro, ganun na lang ka-protective si Papa. Graduating na ako sa college. Noon pa man, marami nang nagpaparamdam sa aking mga kaklase ko na gustong manligaw. Hanggang sa may isang lalaking pumukaw ng atensyon ko. Itago natin siya sa pangalang Luis. Napakatyaga at napakasipag niyang magpadama sa akin na espesyal ako. Kaya naman sa paglipas ng panahon, nahulog ang loob ko sa kanya. Kahit alam kong bawal akong mag-boyfriend, ay nakipag-boyfriend ako. May mga pagkakataong sasabihin kong may project kaming gagawin sa bahay ng kaklase ko. Pero ang mangyayari ay ihahatid ako ni Papa sa bahay ng kaklase kong yun at saka ako pupuslit paalis doon at pupunta kay Luis. Minsan magkikita kami sa mall o mas madalas tatambay sa bahay nila. Na-enjoy ko ang kalayaan at pagiging carefree sa piling ni Luis. Masaya kami. Hanggang sa dumating yung araw na merong hiniling sa akin si Luis na hindi ko pa kayang ibigay. At nang banggitin ko na hindi pa ako handa, ay sinubukan niya akong kumbinsihin. Hindi ko pa talaga kaya eh. Umabot ng 6 na buwan bago niya ako napapayag. Okay naman si Luis eh. Lalo na nung una. Kaya lang habang tumatagal, patamad na ng patamad. Wala nang effort, kumbaga. Tumagal ng 1 taon ang relasyon namin na kami. Pamilya niya at mga kaibigan lang namin ang nakakaalam. Naisip ko, after graduation, ipapakilala ko na siya sa pamilya ko bilang boyfriend ko. Then one day, nagkakwentuhan lang kami ni Luis. Sinabi ko sa kanya ang plano kong ipapakilala ko na siya. Pero biglang nag-iba ang timpla ng mukha niya. Tinanong ko siya kung bakit at ang sagot niya ay, hindi ba masyadong mabilis? Napakunot yung noo ko kasi hindi ko inaasahan ang isinagot niya sa tanong ko. Sabi ko, 1 taon na tayo at graduate na tayo sa susunod na buwan. Anong mabilis doon? Ayaw mo bang maipakilala kita sa mga magulang ko? Sumagot siya ng, hindi naman sa ganun. Then I said, then anong rason? Tumahimik siya. Nanahimik din ako sa sama ng loob ko. Umuwi ako sa bahay noon na mangyak-yak. Ang daming pumapasok sa isip ko. Bakit ayaw pa na magpakilala ni Luis sa pamilya ko?
dinner time sa pamilya namin. Kumpleto ang lahat. Kanina pa ako sinusulyapan ni Papa nang bigla siyang magtanong kung may problema ako. At ba't daw ako nakabusangot? Maya-maya pa kung ano-anong jokes na ang binabato ni Papa sa hapagkainan. Hindi ko man nasabi ang problema ko. Napagaan naman kahit papano ng sandaling yun ang pakiramdam ko. Dumating ang graduation. Ayaw pa rin magpakilala ni Luis sa mga magulang ko. Ang dahilan niya ay wala pa raw siyang maipagmamalaki sa kanila kaya magtatrabaho muna siya. Naisip ko, may punto naman siya. Kaya binigyan ko siya ng panahon. One time, nasiraan ako ng sasakyan. Ang inaasahan kong tutulong sa akin ay ang boyfriend ko. Pero nang sabihin ko kay Luis ang nangyari sa akin, sinabihan niya lang ako ng hanap ka na lang ng mekaniko, malapit dyan. Tinanong naman niya ako kung nasaan ako nasiraan. Tinanong ko siya kung pwede niya ba akong puntahan. Pero ang sagot niya ay hindi raw siya pwedeng umalis sa opisina dahil tambak ang trabaho niya. Sa isip-isip ko, ano ba ako sa kanya? Hindi ba ako mahalaga? Hindi ba to emergency? Sa kawalan ko ng pag-asa kay Luis, ay tinawagan ko si Papa at sinabihan ko siyang nasiraan ako ng sasakyan. Kahit nasa trabaho siya, tinanong niya ako kung saang lugar ako nasiraan at kung may mga tao raw ba na lumalapit sa akin. Huwag raw akong magde-decide agad hanggat hindi siya dumarating. Kung pwede raw ay magpatulong ako sa pulis o kung may otoridad sa paligid. Sa pagkakataong yun, alam ko nang may mali. Hindi tama ang nararamdaman ko. Pag nakikita ko kung paano ako agalagaan ni Papa, napapatanong tuloy ako kung nasa tamang relasyon ba ako. Then dumating si Papa. I felt safe. I felt protected and loved. Lumipas pa ang mga buwan, napansin naming nangangayayat si Papa. Naninilaw. Ang bilis ng pangyayari. The next thing I knew, malala na ang sakit ni Papa. Liver cirrhosis, stage 4. Ang sabi ng doktor, the only way he can survive is liver transplant. Nangihina na nun si Papa. Nasa ospital kaming lahat. Si Mama, ako at ang kapatid ko. 2 weeks na ang lumipas simula nang i-confine si Papa. And we were advised by the doctor na pwede naman naming iuwi si Papa. We just have to wait. We just have to wait na mag-fail lahat ng organs niya. When we heard about it, nag-iyakan na kami. At ang sabi namin, itatry namin lahat. We were looking for hospitals na merong liver transplant. Kaya lang ang sabi, 2 million up ang gagastusin namin. Either sa isang kilalang ospital, pwedeng gawin ng operation, o sa ibang bansa ipagagawa. Alam mo, DJ Rocky, lahat na ata ng klase ng dasal sa Diyos, idinasal ko na. Lahat na ata ng santo na pwede kong tawagin, tinawag ko na. 5 a.m. Nagising ako kasi parang umungol si Papa. That time, ako lang ang kasama niya. Sina Mama at Bunso bumalik sa bahay para mag-ayos ng papel. May exams din kasi si Bunso kaya papasok siya ng school. So, nung narinig ko ang ungol ni Papa, bumangon ako agad. Tinanong ko kung anong kailangan niya. Then, ayun. Nakatingin lang siya sa kisame. At napansin kong tumutulo ang luha niya.
Napaluha rin ako sa nadatnan ko kasi alam kong gusto niyang magsalita. Pero parang walang salitang gustong lumabas sa bibig niya. Then sabi ko, Papa, kaya mo ba akong tingnan? Nag-emergency call na ako sa nurse station. Hinawakan ko yung kamay ni Papa. Then naramdaman kong sinubukan niyang pisilin yung palad ko. Iyak ako ng iyak nun. Then binulungan ko siya. Pa, kung nahihirapan ka na, okay lang kami rito. Susubukan namin maging okay. Ako na bahala sa kanila, Mama. Mahal kita, Papa. Pagkarinig niya noon, saka na siya bumitaw. Flatline. Sinubukan pang i-revive pero wala na. Pinakamasakit na araw sa buhay ko. Wala na si Papa. Yung kaisa-isang lalaki na nagpadama sa akin ng tunay na pagmamahal. Doon ko na-realize, hindi ako tunay na mahal ni Luis. Wala siya noong mga panahong kailangan ko siya. Magte-text lang siya na kaya ko to pero walang presensya niya. At kahit masakit, nakipag-iwalay ako sa taong akala ko mahal ako. At masasamahan ako sa hirap at ginhawa ng buhay ko. 10 taon na ang lumipas. Pero miss na miss ka pa rin namin, Pa. Ikakasal na ako next month. Ikaw sanang maghahatid sa akin sa altar. Sayang lang at hindi mo nakilala itong mapapangasawa ko. Kung paano mo ako mahalin, Pa, ganun niya rin ako minamahal. Salamat, Papa. Kasi ipinakita at ipinadama mo sa akin ang klase ng pagmamahal na deserve ko. Salamat sa pagprotekta mo sa akin simula noon hanggang ngayon. Happy Father's Day in Heaven, Pa. Mahal na mahal ka namin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Bianca. At ito ang aking secret file.